Without commander ha, basta kayo si Jack, bahala na kamo. Huwag masyadong bilis, timing nga lang. Isa-isa lang ba to? Ha? Ako nga depende. Step back, pull back lang gagawin dyan. Set! Si Jack! Backlit lang, sleeping for the glass, making mo. Huwag ka naman, nakot, hindi ko naman. Ay, ba? Wala ka. Manipis na siya. Sasalamig! Sasalam! Ay, naman. Ay, lang. Sasalam. Sasalamig! Oo, manipis. Sasapa! Sasalam! Pa! Sasalamig doon. Pa! Sasalam. Isipin mo lang. Isipin lang. Don't armor! Huwag makita na siya sa don't armor si ka! Doon mo makakaya mo pinilipas! Kasi kung ayaw kasama na dapat sa tiyan, kahit kamay lang. May kunting sakit, ay, may kunting sakit dapat. Slow motion si ka mo nga rin. Player lang, mamuti naman ka mo, ano? Okay lang naman magsama ka mo. Okay. Eh, nakawal, hindi. Go. Kapapila niya, tignan o, akala mo, doon sa kasi, ako na, hindi ka magkaya ng total. Ikaw nag-training ka na, hindi naman, kung paano ka, kaya kung hindi mo na yung sarili. Diba? Yung nasa, naman yun, pag regular time, okay na sa regular training, sa gym, okay na sa regular practice, pero na yung isa, for at time, hindi mo dapat, sarili ko na ito na, tama kayo. Bakit sila yung pa? Kasi ano sa ina? Hindi mo power. Basta yung punta nila nakikita ko sa gawin. Dali! Change! Kaya naman! Kunting sakit lang. Kunting lang naman. Kami naman sir ba? Oo, kami naman sa sakit. Ay, natawa ko dyan ako. Sila naman sir, defender po. Kamo naman defender. Kamo naman ano. Set! Dito matching for. Ready! Otistan! Pagkapat ito, ang palang talagang mag-change. Set! Go! Pilihan yung mag-chita lang! Ori na bigay! Bago bumaba ang sipa ng kalaban! Pasok! Tingnan kayo bumaba! Bago bumaba! Yan! Doon! Bago bumaba! Umintay bumaba na agad ka! Wala na yan! Dominsin! Jayla! Ako kayo ang doon sa makinig ko gato na! Hindi mo na
hinihingi mo sa akin. Bawas-bawas mo usog. Okay, yan pa lang, hinihinahin nyo na. Okay, chin 4. Dali naman. Dali! Yan kita yung 1 by 1 po para sa pag-kumpita, di ba? Ito, diretso yung pag-pagdali na ito, imposible yung matagalan ninyo. Kami na, 1 by 1, 4 by 4. Ako maninig, bit kay bit. Pagkatapos niyan, combination mo nila. Cross-stand, off-stand, ibig sabihin, bago tumatay na combination na, dapat medyo pag-stand na. Ready? Kaya nga kayo nila ko, di ba? Pwede na, off-stand. Hanggang perap na perap. Set! At nalapon, saya! Go! Turun, turun! Okay, turun! Maximum more! Pwede naman backleg, pwede naman mag-backleg. Timid, 45 backleg, pwede naman. Backleg 45. Yeah, pwede mo na. Hindi naman tayo, pwede ikaw mo. Dapat ito, medyo manid na kamagangay. Okay. Ching! Ching 4. Ay, kanila ka mo. Left naman, left. Bas! Tambas! Go! Bago bumaba ka naman, bago bumaba sipa, paso! Yan! Taekwondo, kunting silip lang po.